Hello guys! This video is all about how to use Type-C USB plug on your cell phone. Again guys, para doon sa mga hindi pa nakapanood ng unang video tutorial ko, kailangan po natin may OTG function yung mga cellphone natin. Kasi pag wala po nun, hindi po gagana yung USB card reader doon sa cellphone natin. Makikita natin yung OTG function guys sa settings. Tapos hanapin natin yung additional settings. Tapos sa baba nun, makikita natin yung OTG function. Sa ibang cellphone natin guys, makikita naman natin siya sa settings. Tapos punta tayo ng other networks and connections. May kunting pagkakaiba lang ito guys din sa naunang video tutorial ko. Kasi doon, yung ginamit ko, USB 3.0 plus micro USB. Dito naman, yung gagamitin ko ay yung Type-C USB plug. May pagkakaiba kasi guys yung mga USB. May Type-C plug, USB 3.0 plus micro USB. Gaya guys ng gagamitin natin ngayon, may 3 USB plug siya, tapos 2 card slots. Yung card slots naman guys, yung sinasalangan ng memory. Yung memory na nagagamitin natin ngayon ay may dalawa siya. Sa taas yung malaki, tapos sa baba naman yung maliit. So, let's go guys. Start na natin ang Type-C USB plug video tutorial. What's this?